Ay, mga kablad. Hey, kakabsat, kating kayo yan ta TV yun na. Get ready. Kasagana kayo. May ready kayo na. And then, let's start. Kangani tayo. Hey, dumgag kayo na nga roten. Sumaho kayo na. Aloha! Naimbag nga oras yung amin, kakabsat kang gagayem, amadanon, dito nga YouTube, kan Facebook post. Ako po si Pat Mamaklay, bumabati sa inyo from Honolulu, Hawaii. Kumusta? Dito kakabagyak, dito Pilipinas, dito Hawaii, dito mainland. Ken, kumusta rin ang mga 902 na ngayon nga kaapelyedo ko ng Mamaklay sa Facebook group, Mamaklay Blood, when Mamaklay Bloodline. Ako po ang inyong facilitator sa virtual sermon study ti Facebook Live. Itong programang ito ay pag-aaral sa isang sermon na pinili natin for the week para pag-aralan at i-discuss natin kung ano ang ating matututuhan sa mga salita ng Diyos na maari nating i-apply sa ating buhay. Ito pong broadcast na ito ay part 1 na ipapalabas natin sa YouTube muna. And then pagkatapos may susunod po na discussion ng mga panelists, yung mga kasamahan ko dito po sa bahay namin sa Waikele, ipopost din namin yan. Pagkatapos mag-Facebook Live tayo para kamong tanan nga among taga-pakinig, pwedeng sumali by texting your likes and comments. Today, we are featuring the sermon of Pastor Mark Awao of Jesus Reigns Ministries, Hawaii. Sa lahat ng mga sermon na pinakinggan ko sa iba't ibang simbahan during the past week, ito po ang pinamaganda dahil sa naaangkop, bagay na unay, tiyak dama nga mapaspasamak ti lubong kadigito'y panawin ti COVID-19 pandemic. It deals with the question that bothers probably all peoples of the world. Nang nagruna kadigito'y panawin ti ECQ, wano lockdown, kunada ito'y, wano stay home. Economies are down. People are getting hungry, and 4.1 million nasurok pa yun na agtultuloy yung madado. Data ti kaduti nagsakitan, and then ag 300,000 ti kadut na tayo, according to John Hopkins University. Kat dito'y Amerika, nasurukan nga 1.3 million ti agsakit, 79,000 batan, wano ag 80 paikat din, ti dagup ti natay. So, what's going on? Pastor Mark begins with a question. Anya dito yan ay nga mapaspasama ko yan. At ang kanyang paliwanag ay hinati niya sa tatlong katanungan. Ang una po ay, what is happening in the world today? Sa kanyang sermon, ipapaliwanag ni Pastor Mark kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa worldwide COVID-19 pandemic at mga iba pa. Then, pangalawang tanong is, what is God doing? Anong palagay niyo mga kapatid? Kagustuhan ba ng Diyos ito? Ito ba ay kagagawan ni Satanas? Uno binaybayan na tayo ka din ni Apo Diyos. So, dito'y sermon ni Pastor Mark, magbibigay din ng kasagutan na galing sa Biblia. How do we respond? Ano ang magiging kasagutan natin or ano ang ating reaksyon? Ano't may sungbat nyo? Kadeto'y kakabsat. So, deto'y nga saludsod, da kayo ti paggapuan na. So, mapantayo, kadeto'y umuna nga question, yun ang tatalakayin nating una. What is happening to the world today? Kat ipakpakauna, deto ipakilis tayo, deto ikakabsat. Mangrugi tayo ti 24, Matthew 24, verse 6. Aging ganat 14. So, agilista kayo And then,
kalikagom ko nga i-translate dito iti English as we, ay Ilocano or Tagalog as we go on. And then, tandaanan nyo, sirpaten, kan tandaanan nyo, dagidjay na underlinean nga bersikulo, gaputa isuda ti keywords nga ilawlawag tayo. Okay, ang paliwanag ni Pastor Mark sa unang tanong, ayon sa Biblia, sinasabi ni Pastor Mark nga madama tayon nga masaksaksihan, mawitnessan tayon ti panakatungpal daytoy propesya wano prophecy ti Bible from Matthew 24:6 aging gana 14. So timadal tayo detoy, basahin niyo man DJ kwa, DJ naka-underline. See that you are not troubled. Okay? Kaya't nga sa wonday DJ, di kay agdandanag, huwag kayong mabahala. Yan ang sinasabi ng verse 6, at ang dahilan na di tayo dapat mabahala, uno di tayo madanagan, ket naipadto amin dagitoy ang mapaspasamak. Nakasulat na yun sa Biblia, lahat ng mga pangyayari ngayon sa nakaraan at kinabukasan. Ang problema kapatid ay, nusang ka basbasa at Biblia, problema pa rin kung nuham mo nga amamu ni Apo Jesus. So, saan ka nga may kantigundaway, kadeto yung karinga, di kay agdandanan. So, jay verses 6 to 13, ipadamag na nga ilawlawag nga dagiti didigra nga mapaspasamak, idi itaken masangwana, adda Ebola virus idi, adda pay SARS, adda gubgubat, ginggined, wenno lindol, bulkan nga sumabog, tsunami, panagsaknap ti kinadakes. Pag sinabi diyan na agsaknap ti kinadakes, ito'y ibagbaga na ijayen nga pati drugs, killing, sa dami namin itan, manlilin lang, mga false prophets, na ipanto amin ng digito'y ta Biblia. Ket digidjay nga nakasurat kakabsat isuda ti madama nga mararami den. Ngem lumapan tayo jay sumaruno nga verse nang nangruna kaday jay verse 13 isu ti focus na neto. May pangako ang verse 13 ng kaligtasan. Wenno gungguna ti pannakaisalakan dagiti makaibtur. Kahit ang asawan, kaligtasan ng mga mananatiling tapat. And no, isummarize tayo nga rod, kakabsat, dito'y binasa tayo nga bersikulo, kahit ng asawan, huwag po tayong mawalaan ng loob. Do not be discouraged. Gaputa da gururay nga gungguna tayo. Okay? Kat kastamat nga iulitak ti Tagalog, verse 13, ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Okay, without much ado, we'll go to the meat or the answer to the question ni Pastor Mark, what is happening in the world today? So basahin tayo dyan, Matthew 24, versikulo 14. Katikunana, deto'y ni Pastor Mark, deto'y sasauan ti Biblia itata, madaman amatungtungpal, tinaypadto ti Biblia, manipod jay verses 6 to 14, gaputa, ang Matthew 24:14, basahin ko po sa Tagalog, ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang ang lahat ng bansa ay makarinig nito. At kung maganap na ito, darating na ang katapusan. So, kahit na asawan ni Ilocano, may kasaban ti Ebanghelyo ti entero alubong kas naipadto ti Biblia. Ket no mamati kayo kadigijay padto from verses 6 to 14. Awang kad ti maobserbaryo di kay kadi nga mautob itong mga pangyayari dahil sa COVID-19 pandemic.
Panunutin niyo kakabsat, nag-lockdown, halos entero nga lubong. Aha na makapagtrabaho, dagiti tao, awan makaruar di balbalay da. Awan maaramid da ijal balbalay. So, ano ito bubra tao, agbuybuyo dat Facebook, wano YouTube. Nakita niyo? Iso nga makita dak itata. And then, ano ang nangyari sa mga simbahan? Nagsara silang lahat. So, tila nabati nga remedyo da, hana 150 nga tao, ti dumdumngag kadakwada, wano 500, kabita tanta dada ti online worship service, si bubukala lubong ti mabalindang nga padamagan. So, isut gapuna nga detoy natungpalan jay padto nga may kasaban ti ebanghelyo ti amin na lubong ket mangganen ti amin anas nasyon. So, anati ibagbaga ni Pastor Mark kada tayo kakabsat kada detoy. Baga na nga masapul agsagana tayo taadda dakkel agundaway alinukatan detoy nga pandemic lockdown. Siguruhan nyo nga makita detoy. Detoy, umuna, kadigiti di pa'y nakangeg ti ebanghelyo at sa mga kapatid na wala pang personal na relasyon kay Jesus. Habang kayo'y nanunood po dito sa YouTube or sa Facebook sa mga balitang ito, ito na po ang pagkakataon na tumawag tayo kay Jesus na iligtas tayo hindi lang po sa COVID-19, kundi ang ating kaluluwa, tama ba yun? Nga masapol, nga maisalakan, ti agururay nga impyerno nga dusa tayo nga managbasol. So lahat po ng mga tao na nagkasala dahil sa ipinanganak tayong makasalanan at si Jesus lang ang tanging tagapagligtas. Dito yan ti gundaway nga magbalik loob po tayo sa Panginoon. At sa mga brads ko naman sa simbahan, mga pastor, mga evangelists, ito na rin po ang pagkakataon natin na gamitin po ang online service para maibalita natin ang salita ng Diyos. So, yung tanong po na pangalawa, what is God doing? Kadigito yung panahon. Aniya mater aramiden niya po Diyos kabayatan ti pandemic. Kuna ni Pastor Mark, kabayatan nga mapaspasamak na gito ikan na tayo ni Apo Diyos ti panawen ken gundaway nga agbabawi tayo. Basahin nyo dito makuna ti 2 Chronicles 7:14. English po ang pagkasulat niyan, pero itagalog ko po. Basahin nyo ito. Ngunit kung ang bayang ito ay nagtataglay ng aking karangalan, if my people who are called by my name ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan, papakinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. I will forgive their sins and heal their land. Kakabsat, dito iti kasapulan tayo nga aramiden kadigitoy nga panawan ti pandemic. Agpakumbaba, agkararag, kanumawag tayo kang kuana, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tanlikudan tayo, dagiti dakes nga aramid tayo, ket pakawanan na tayo ni Apo Diyos, ket agasan na tayo, ken pasublyan nanto ti salun at ti pagilian tayo. So, dito sumaruno nga bersikulo, Matthew 4:17. So, English na ta. So, Tagalog ko. Ilocano nga yan, sorry. Panagbabawi ti kalkalikaguman ni Apo Diyos ang makita kada tayo kadeto yung pakanawan. So, ibagbaga na magmula noon. Ito na po ang Tagalog. Nangaral na si Jesus. Itinuturo niyang magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. So,
panagbamawit yung muna nga inyawag nagabot ay iso ti tulbek amang lukat ti pagarian ti Dios. So, DJ may kadwang tuloy na detoy. What is God doing? He is working out His plan for the salvation of many. So, mapantayo ti sumarunong bersikulo tayo ita, kat detoy ti madal tayo ka detoy. Kaya't ni Apo Diyos that we reflect on our situation. Gapo ta ti mapaspasamak kakamsat ket immadayo ngaminan ti puspuso tayo ken kuana. Ket timot napasama ka na po ket nalipatan tayo meten digiti bambanag nga espiritual. Ket isot gapuna nga panunutin tayo kuma in this time of reflection. Nga no anyaman kinabaknang tayo, no anyaman ti saguday tayo, saan na tayo nga maisalakan dagitoy. So deto'y versikulo 28, deto'y Roma 8:28. No basahan ti Ingles, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So kahit nga sa uwan kakabsat, maliwliwatay kad kuma. Nga uray no kasano tirigrigat tayo ita, uray no mabisinan tayo, uray no di tayo makatrabaho, uray no adapay ag sakit, uray no anyaman tinapasamak. Ibagbaga ni Apo Diyos nga amin dagitoy ket ag tinagto para ti pagsayaatan niyo. No pagsayatan niyo no kunak ti kayat na nga sawon nga ipang pangruna pagsayaatan takararwayo. Okay. Jemot sumarunong nga bersikulo detoy awaten tayo nga detoy ket nagapo ijay 2 Peter 3:9. No pay no kayat ni Apo Dios nga ited kada tay ti assurance nga ditay madandaragan. Ibagbaga namot ditoy nga masapul nga agpanunot tayo nga agsubli kang kuana. Kahit na nga ibaga ditoy nga He is patient. Ito'y na, the Lord is not slow in keeping His promise. Deto'y promise ay bagbaga na katiso deto'y pa nagsubli na nga manghukom. Kasla itantantan na kuma, gapo ta di nakayat nga ma-perish tayo. Payon ti panakailokana. He loves us so much and He is patient because He doesn't want us to perish. Di na kayat nga adamabati, di na kayat nga may impyerno tayo. Iso nga ikikan na tayo ti tsansa tayo. So, kunana ito'y, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa siya bumabalik alang-alang sa inyo dahil sa binibigyan pa niya ng pagkakataon ng lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. So, amo tayo at nangaganyo, God is slow to anger, kunano pa, and He is patient. Ngayon, kakamsat, laglagi po tayo mat dito yung sumarunong nga bersikulo, ibagbaga namat dito, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin, ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. So, kaya't mo tayo palagip niya po Diyos ka daytoy, nga ti panagsubli na nga manghukom ket di tayo mapakpakadaan. So, kahit na kasawon nga rod, no pagtitipo naman hindi yung eleksyon kakabsat, ket aggunay tayo nga rod itan. Gapo ta, kunana, nalabit nga mala daw tay tom, no aguray tay pay, ti sumarunong nga bigat. So, in closing, sakbay mapantay dyan may katlo, kan maudi nga saludsod. Niya po Diyos, ket ikan na tayo ti tiyansana nga umasidag kan kuana, iso nga okasyonan tayo detoy nga oportunidad nga mangbiro kan kuana.
So, dito yan ti maudi nga saludsod. So, ti aramid na kita kakabsat, hang ko ngayon ulugan dito yan. Ngem, kalikagumak kumaapo, gaputayin Tagalog ko dito. Nukuman mabalin, babayan ti tulong ti Espiritu Santo. Awaten yu kuma detoy. Tatikayat ni Apo Diyos nga mapasamak ka detoy, ket kunana. Detoy, makita tayo. At dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, so detoy, titikayat na maramit ka tayo. Mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin yung maging makadiyos. So, nalawag dito Apo, kahit na nga sa uwan nga, dito nga mapaspasama kita ta, tisungbat tayo, kadeto yung aramiden ni Apo Diyos, kat isukumati, panagbiag tayo nga nalintag. Aya. And then, isaruno na pa dito, nalawag dito, kay bagbagana, dito, may Tagalog ko pa gayam, dito yung kakabsat. Ngunit ang araw ng Panginoon, kunana, ay darating tulad ng isang magnanakaw, nalpas ko gayam dito tayon. So, detoy, tigayam kahit nangasawon detoy, sorry, kakabsat. Kahit nangasawon, ti attitude ti may nga Kristiyano, kat agbibiyag nga kaslaagur uray, iti idadating, iti baro nga langit, nga umay dito'y daga, tapnon isuntot panagturay, ti kinalinteg. So, deto'y Isaya, kakabsat, nga isungarod ti maudi, idanon mi kada kayo itatta. Kunana detoy biro kanda itatta kunana sakbay nga itatta dapay oras kunana detoy kakabsat. Biro kanda isuna habang mabalintay pay ti umasideg keng kuana. Okay? Ket kunana itoy no aramiden tayo dagitoy nakasagana nga mangpakawan kada tayo. Anyway, detoy Apo ket iso detoy detay umuna nga parte pailaan detoy diskusyon tayo. Detay material ko na Tagalog ko ket sabali maten. No pay no kasta gibusa kon kakabsat ket detoy ti masapol nga aramiden tay kuma. We need to seek the Lord. Call upon Him. Awagan tayo suna. Talikodan tayo, dagiti dakes nga wagas tayo. Ket forsake our unrighteous thoughts and agsubli tayo kuma. Kaniya po Diyos. So, dito po itigibos, dito summary, DJ in kasaba ni Pastor Mark, idi napalabas nga Domingo. Ket iso dito iti adalan tayo Apo, into no, agsasaruno, agsasango tayo manan, ijay Facebook Live, yan ti masasaw nga virtual Bible, uno virtual sermon study. Ket dito iti maudi nga saludsod nga ibatik, dito iti assignment tayo amin. Anat na adalyo kadetoy pandemic situation. What lessons anat tinaadal yu kadigiti bersikulo nga imbasa mi kada kayo nga mabalin na usarin yu nga mangiwanwan ti panagbiag yu tinaldaw-aldaw. Ket da kayo kakabsat, anyat may isungbat yu kadetoy, nakasagana kay kadin, wag subli ni Apo Diyos, into no bigat, wano into bulan na umay, wano no saan, no hang kay nakasagana, anyat ti aramiden yu, masapo. Ket ikaw pat nga isungbat yun to, into no agsasango tayo, listayo man no anya dagiti steps nga mabalin nga maramid tayo tapno maisaganaan tayo dagiti bagbagi tayo. Ket deta na po iti paka igibusan detoy nga umuna nga paset detoy virtual sermon study. Agkikita tayo intud sumaruno nga post me it YouTube ket makita yun to dagiti ka discuss ko ditoy balay. Ket inton agsasarita tayo dita Facebook, mabalin yun tumat ti sumungbat, baban iti panagkomentaryo. Naimbag nga oras yo amin, na kayo nga kakabagyan,
mga kablad na mamaklay kung saan man kayo ngayon. And then, kakabsat ken gagayem, bendisyonan na kayo kumani Apo Diyos, ti panagsisina tayo, itangal daw, ngayon pa nagkikita tayo tumanan intun sumaruno. Madaydayaw, ti Apo.